Marquez, the Grabe, mapapanganga ka talaga <gasps> sa full performance ni Michelle D sa preliminaries ng Miss Universe doon sa swimsuit and gown competition. Kaya, panoorin na natin. Before anything else, I would like to say thank you so much kasi 1,000 followers na po tayo sa Instagram. Kaya, follow nyo rin ako sa Instagram. Thank you so much. Michelle! Pilipinas! Ang galing ng production, no? So, kay Michelle, di naman tayo mag-focus. Ang ganda ng kanyang production outfit. Tapos, yung pagka-pronounce niya ng Pilipinas, it's letter F pala. F. Eh, Ganon, hindi. P. So, Filipinas yung pagka-pronounce niya. Kaya, pak na pak, di ba? Mukhang nabudol talaga yung bash live kasi hindi gumagana sa dami ng naglalag in. Kaya naman sa Miss Universe YouTube channel na lang available yung live streaming, no? And dito naman, pinasent na yung mga judges na selection committee for the preliminary swimsuit tsaka sa gown and sila din yung nag-interview. Ngayon, titignan natin yung swimsuit competition ni Michelle D. Philly! Wow, pinasuot sa kanya ang isang red shimmering na one-piece swimsuit. Tapos ang napansin natin is ibang-iba yung look niya no, parang wet look lalo na sa hairstyle niya. So, iba yung transformation talaga na nagagawa ng isang trainer, yung pasarela trainer, tapos yung stylist, yung glam team niya, and of course, by the support of fans, yung family niya and friends. Kaya Eto na siya ngayon, ibang klaseng Michelle D. with that S walk. And then, nag-post siya sa mga spots para... Kaya ngayon naman, tignan naman natin yung gown performance ni Michelle D. Kung ano nga ba yung pasurpresa niya. Hmm, eto nga ba ang havey or waley? Kaya tignan natin, dito mo rin talaga may realize na napakalaki talaga ng ambag ng muawad hindi lang just because of they create the crowns or jewelries sa mga queens sa Miss Universe but also they are sponsoring yung mga VFC mga causes kaya napaka-importante talaga yung mga advocacies ng mga candidates because they are given the chance na mabigyan ng funding, sponsorships or partnerships by Moawad na um, magkakaroon sila ng opportunity to expand kung ano man yung mga causes nila one example is yung Autism Awareness Campaign ni Michelle D. So, if ever man na isa siya sa mga recipient doon sa Voice for Change, mabigbigyan siya ng chance ng magkakaroon ng $12K. dollars. If I'm not mistaken, correct me na lang dito ha. Basta may funding, may sponsorship, may support talaga. Kaya hindi basta-basta pala ang muawad. Kaya ngayon naman, tignan naman natin yung gown performance ni Michelle D. Kung ano nga ba yung pasurpresa niya. Hmm. Ito nga ba ang Havey or wale. Kaya tignan natin. Okay. So, eto na nga yung gown ni Michelle D. By Mark Bamgarner. So, ang the best word na pwede kong i-describe dito is very retro na classy na very versatile na it really complemented yung kanyang personality na very makulay tapos yung green na ka-refresh talaga ng paningin yung dark green na color na yan tapos it really accentuated yung kanyang character doon sa stage although Uh, siguro, ang masasabi ko, mukhang hindi sanay ang mga uh, pageant fans na makakita ng ganitong klaseng design. But for me, uh, bagay na bagay. Bumagay talaga sa kanya. Madunong siyang magdala. And as a model, mm, for me, it's a yes. Proud ako sa kanya kasi naitawid niya yung kanyang snake pose. O, oh, ba? Diba? With that signature pose talaga na napakaganyan. <laughs> so... Uh, I would rather say na uh, I'm satisfied with her performance. Uh, masaya siya. Makikita mo sa mukha niya na walang dull moments. And I believe she is so happy as well na nakapag-deliver siya ng maayos. Ginawa na niya lahat. So, God will do the rest. Kaya ipag-pray na lang natin na eto na nga yung pagkakataon na maibalik ulit ang Pilipinas sa mapa ng semifinals sa Miss Universe. It's about time na ipakita talaga yung gown reveal. So yan yung pagsusukat uh, via Vogue Philippines. Kung mapapansin nyo yung um, pag-adjust, yung pag-measure, tsaka yung pag-install na kung ano yung mga pwedeng accessories na i-install sa gown ni Michelle D. So mapapansin mo talaga na very retro. I'm not sure kung tama or accurate yung term ko na retro kasi syempre nung retro days 1980s alam mo yung yung style na parang rockista, rock pero cool na alta yung mga ganun na combination ng fashion statement or fashion style nung 1980s kaya makikita niyo na mm it really complemented sa personality ni Michelle D. Meron kang parang naalala tungkol sa green gown na ginamit ni Michelle D. At eto na nga, mm, <laughs> yung ginamit ni mama niya noong nanalo siya sa Miss International nung 1979. And yes, mama niya po si Melanie Marquez. Ayan. So, yan yung winning gown. I'm not sure kung eto yung winning gown niya. Pero, sa pinsan niyang si Winwin Marquez ng Reyna Hispano-Americana, ayan, green din yung kulay ng kanyang gown. Pero, si Winwin Marquez kasi naka, naka ano na siya talaga. Uh, ready ready na for the crown. And ngayon naman, si Michelle D., kulay green. Ayan. So, parang um, dark green? o navy green, mga ganun. Basta dark green yung kulay and nakaka-refresh sa mata ang ganitong kulay. I would like to say congratulations din kay Michelle D and congratulations din sa atin sa buong Pilipinas kasi Michelle D managed to penetrate dito sa top 10 finalists ng CI Talks. So, ito yung mga top 10 finalists. Number 1, Angola, tapos Brazil, Chile, Lebanon, then Philippines, Puerto Rico, Singapore, South Africa, Ukraine, and Zimbabwe. So parang may wala no? Uh, mukhang wala si Nicaragua at si Thailand na nakita natin na nangunguna. I'm not sure kung anong nangyari. Pero at least, congratulations Pilipinas kasi nakapasok tayo sa CI Talks Top 10. Meron pang isang reason kung bakit sila talaga ang napili ang basing sa information from for the Philippines sa IG, hindi lang daw pala basing from the votes, from the fan votes, kundi pati rin yung participation ng mga selection committee. And siguro, medyo careful ako dito ha, quote and quote, baka possible na binase nila yung pagpili nila doon sa preliminary interview, yung the way na pag-defend ng mga candidates sa mga advocacies nila. Mm. You can correct me if I'm wrong dito ha. Aside from Michelle D, ang nag-stand din na na-observe ko ay si, yan, si Nicaragua. Mapapansin mo talaga na, ah, okay, magbaw ka na lang sa kanya. <laughs> As in, super perfect napakalinis, napakarigal. Alam mo yung very queenly talaga yung pasarela niya. She has the best pasarela, both swimsuit and gown, promise. And then, ang, ang next is si Dominican Republic. Iba din, no? Iba din yung aura niya. Uh, there's an invisible energy na mafe-feel mo sa kanyang paggalaw, sa rampa, sa both swimsuit and gown. As in, wala akong masabi kay Dominican Republic and ma makuda pa siya. Tapos, kay Thailand. Siyempre, do not also disregard Thailand. Matindi rin yung pinag-trainingan niya, talagang deserve niya ang cheer, yung crowd, tsaka syempre, malakas din yung kanyang, yung confidence power ni Thailand. And then, si El Salvador. El Salvador, iba din, no, na sinasabi niya sa kanyang pagrampa na uh, deserve ko din na mapunta sa top 20 kasi hindi lang siya home, pang home court, no. Uh, magaling din, malinis yung pasarela niya, okay din yung confidence niya. Napaka-happy niya. Wala siyang dull moments. Tapos, si Nepal. Wow! As in, si Nepal, hindi mo makakalain na ang dami nagmamahal sa kanya. Ang ganda ng cheer. Tapos, talagang ginamit niya yung pagkabubbly personality niya. Yung character niya na positive talaga na deserve niya. Tapos, nagko-compliment din yung kanyang um, body image na hindi po kay plus size siya ay pwede nang i-disregard. So, iba na ang pageant ng Bukas naman ay ang National Costume Competition. At ano kaya ang magiging kahihinatnan ng mahiwagang box na 'to? So ano yung misteryo, no? Kasi pati ito still reminds us na kailangan talaga nating hulaan until the moment ng presentation ng final costume. So baka ito yung lalabas. Ipis pala, no? <laughs> Anyway, if ever na magiging epic yung national costume ni Michelle kakaiba, no, it's an insect. O, oh, diba? <laughs> For the first time in history, no, magiging uh, unique din yung national costume ni Michelle D. Pero of course, hindi yan ang national costume niya. Siguro naman, may sinasabi sila na airplane concept. So, I'm not sure kung anong uh, magiging excel ng airplane. Baka magiging props or magiging headdress yung, yung airplane. Or baka nakapatong yung airplane sa ulo ni Michelle D. I'm not sure. Masabangan na lang natin bukas yung kanyang national costume. Overall, Happy ako sa napanood ko, especially kasi syempre sinusuportahan natin ang Pilipinas. Kaya don't forget to cast your votes habang meron pang araw sa mga voting. So ang gagawin nyo lang is download yung Miss Universe app sa inyong Play Store and then sa phone and then look for your candidate na i-vote nyo and syempre si Pilipinas na ah. O diba? <laughs> kasi very legit yung kanyang advocacy and Uh, malakas tal or malaki yung criteria don sa preliminary interview na i-defend nila yung advoc advocacy nila. Kaya nga very seryoso yung muawad sa pag sponsor nila sa kung sino man yung candidate na mananalo na magkakaroon ng assistance siguro yung sponsorship doon sa mga campaigns such as yung autism awareness. Kaya um, hoping na mm, this will be our year. Pero don't ever over-expect. Huwag kayo mag-expect ng sobra-sobra kasi kapag yung results ay iba, syempre masakit. So, happy na ako na makapasok si Michelle sa top 20. I'm so more than happy. Bonus na lang kapag sa top 10, makapasok siya sa top 3, makapasok siya sa top 5, makapasok siya. O diba, baliktad. And of course, bonus na rin. Super bonus kapag may crown na tayo. Okay, so, um, mag-ingat din kayo sa mga scammers. Um, it's because talamak ang mga scammers ngayon, especially nakikiride on sila na... Um, bib, ano yun? bibigyan ka ng pera sa GCash mo and then bago mo daw makuha yung GCash mo ayon magbabayad ka daw ng processing fee ay nagkamali daw sila sa pagpaprocess kaya kailangan daw may bayaran ulit yung OTP fee mga ganon kaya yun yung mga talamak na scammers ngayon mag-ingat-ingat kayo okay and of course sana mapanood nyo pa rin ako tuloy-tuloy yung pagsubaybay nyo sa mga new uploads ko even if tapos na ang Miss Universe kasi ah, syempre I love sharing stories o ba diba? <laughs> Anyway, thank you for watching. I hope na may natutunan kayo dito sa video na ito. More pageant vlogs to come even after Miss Universe and more non-pageant vlogs to come, especially sa mga stories ko and about me. Okay? So sana may natutunan kayo and thank you, bukas ulit.